So yun, welcome again sa ating bagong video mga karap sa Lodi. Ang lulutuin natin ngayon ay garlic butter shrimp with oyster sauce. Hindi lang nasama yung oysters, di na kasi. Pero meron yan. So ano na, tara na, game! So ito ang ating ingredients, bawang. Sa English, garlic. Pak, di ba? Tapos. And then, shrimp, garlic, butter, oyster sauce. Okay, kompleto. Game. Sindihan na yan. Up, yan. Na, nilagay ko na ang aking butter, tapos hinalo-halo ko para matunaw, and then nilagay ko na ang ating garlic. Wag mo susunugin masyadong butter, hindi masarap yun. And then okay na yata yan, and then nilagay ko na yung hipon. Kaibigan, hipon. Okay, hinalo-halo ko hanggang sa mamix ng butter at hipon. So yun, medyo kulang, dinagdagan ko ng butter yan, hindi ko na pinakita. At yan na nga palang salt and pepper natin, pero konting salt lang kasi medyo maalat ang ating oyster sauce. Halo-haloin ulit hanggang sa mahalo. At binuhos ko na ang isang sachet ng Mamacita's oyster sauce. Mamacita, hello! Ayan. Bala ko dagdagan na isang sachet pero sa tingin ko okay na yan. At hinalo ko lang para kumapit. Okay. Halo-halo lang. Yan. Bilisan mo. Medyo okay na tong ganito. Huwag mo siyang i-overcook dahil pangit na sa hipon yung overcook. Basta naluto siya, patay mo na yung kalan. Okay na. Ganun lang kabilis yan, mga kapatid. Mga karap sa Lodi, kain na tayo. Yun, mga kalapsa, ito na yung niluto natin. Simulan natin to. Yung sauce niya. Hindi lang. Bango. Ayan. Kamay na to. Ulo. Parang nasa probinsya. Seafood. Hindi ulit ang nakakain. Kamay na to. Hop. Tapos kuha tayong garlic. Kanti lang. Garlic. So yun, gawin lang kadali yun. Pagluto nun, gigisa mo lang. Tapos yun, pag umano na, nag-orange na siya, hindi mo na. Sarap po. Hindi ko siya binabad na matagal kasi masarap siyang yung hindi masyadong lutong-luto. Kasi madali lang maluto to. Mas ma-juicy siya pag yun, yung malutong. So yun, lang. So yun guys, kain muna ako tapos thanks sa panonood and don't forget to like, comment, share, subscribe na rin para sa supportan nyo. Tsaka yun, kain tayo, tara. Salamat.